At sa pagkakataong ito ay kasama ko ulit sina Ma'am Meds, Ma'am Pinay, at Sir Mac. At ito, dahil ilang linggo na wala akong camera na magamit sa pagbablog at nanghihiram lang ako sa kanila. Sa kanila, simpleng diskarte. Nakaramdam yung aking mga anak at sinorpresa nila ako na camera. Birthday mo ba? Wow! Happy birthday to you! Baka naman mag-iwan. Ang problema, hindi ko pa alam gamitin masyado. Anong brand yan, ma'am? Sony A5100. Wow, ang ganda niyan, mama. Ano po ba ano niyan? Siyempre, ang pinakaalam ko lang dito, ito. Kaya tuwang-tuwa ako kasi ito pinapangarap ko. Oh, wow! Ang ganda, ang ganda. Parang mirrorless. Kaya, hindi na ako mamumroblema ngayon sa pag sit-in vlogs. Pag sit-down vlogs, hindi na ako mamali-mali na laging out of frame, tapos babalik-balik sa cam, tapos malilin lang pala, o kaya patay pala, ayan. Tapos, ano bang kung mirrorless? Anong advantage mo sa DSLR, ma'am, di ba, mas malaki siya, mas may mirror siya. So, every time nasisilip tayo sa viewfinder, makikita natin yung niya, kung ano nakita niya. Ito, wala siyang viewfinder. Pero, makakapag-picture ka ng ganyan na lang. Inalis na yung mirror, kaya mas magaan siya. Mas magaan. Ito isang gusto kong picture niya, magaan. Lang siya, tamang-tama sa akin kasi pag yung mabigat ay nanginginig ang kamay ko. That's it. At ngayon ay ito, may rescue. Nag-search si Ma'am Pinay. Ano nga ba yung So, according dito, best travel camera under, mas mura siya sa iba. Wow. Ang size niya ay 4x3, 4.3 by 2.5 by 1 by 4. And ang weight niya ay 10 ounce only. Ma'am-Meds? Sensor size, 24.3 MP, APS-C, CMOS sensor. Hindi ko naman Hindi siya alam kung paano. And Wala na nakakain. ang maganda pa rito kasi ma'am, ang nakalagay rito, ito ay may megapixel na 24.3 yun, alam ko yun. megapixel. Quality talaga yun. Napakadino Ganon. niya. Yes. So, pangalawa, meron din siyang Wi-Fi feature. Oh, So, ibig sabihin, pwede pwede mo connect siya, sa pagka-picture mo, i-connect mo agad dito sa iyong phone. Same din ang ginagamit natin dito ng Canon EOS M10. Tapos, flip-up screen na siya tulad ng sinabi nyo. Kasi iba may yung 160, 180, 180 degree. Yung ganyan lang, pang filming lang, ganyan. Ito, 180. 180 degree talaga. Tapos, ang maganda pa rito, kapag binuksan mo siya, makakapag-zoom siya up to 50 may... 50 mm. So, yeah. Pero For travel talaga siya For maganda. travel. Hindi Ang gaan niya lang kasi. Ang gaan. Gusto ko rin yan. Travel body. Yan, ang ganda. Ito isang pinakagusto ko dito. Magaan. Sino kaya magliligang? Walang paparinig. Ang video quality niya ay 1080p and it can shoot up to 60 frames per second. So maganda yan para sa slow-mo. Wow. Tapos? Kasi kapag mirrorless naman, interchangeable lens siya. So pwede i-upgrade yung natatanggal yung lente niya. Pero yan pa lang panalo naman. Ganda na po. Okay na po sa akin. Hindi na ako magkakangad ng pagkakabahaba ng bigat-bigat. So, ito, excited na ako at sana ay mag-improve na ang quality ng mga videos ko sa mga susunod. Yay! Ayan. So, abangan po ang aking mga future uploads. Yeah. Ayomi TV version 2.0. Oh, wow! Once again, thank you for watching my video. Please subscribe to my channel, Ayomi TV, and to Ay, Sir Mac! and salamat. Mabuhay.